Ito na ang ating balitang kakaiba. Lalaki, nilunok ng balyena. Himalang nakaligtas. Himalang nakaligtas ang isang lalaki matapos lunukin ng balyena habang sumisisid para manghuli ng lobster. Kinilala ang lalaki na si Michael Packard, isang lobster diver mula sa Massachusetts. Kwento ni Michael, biglang nagdilim ang kanyang paligid habang sumisisid sa lalim na 45 feet sa isang karagatan malapit sa Cape Cod. Bigla itong nangamba na baka biglang maubusan ng hangin ang kanyang tangke. Pero salamat naman at iniluwa din siya ng balyena matapos ang 40 segundo nang umahon ito. Nagtamo si Michael ng pasa at sakit sa katawan dahil sa pagkakaluwa ng balyena sa kanya. Nagpasalamat naman siya sa kanyang pagkaligtas dahil inakala nito nakatapusan niya na sa loob ng balyena. Swerte mo pa rin, kuya.